Ito, dala ako sa'yo. Ayan mga kasinag, muli ko kayo na-update kay Bagwis. Yan, kumain na si Bagwis. Mga kasinag, good morning. Andito pala si Bagwis. Tawag ako ng tawag sa kanya. Andito pala siya sa baba. Tingnan natin mga kasinag kung anong kinakain niya. Si Bagwis kasi mga kasinag, pag hindi ka nakikita, hindi man sumasagot. Good morning! Kumusta ka na? Ha? Halika dito, may dala akong pagkain. Gano'n ka dyan? Ha? Ano, maliligo ka o naligo ka? Ha? Naligo ka ba? Naghanap ka ng pagkain. May nakuha ka na ba? Ha? May nakuha ka ng pagkain? Wala. Awa mo ng baby, wala pa nakuha pagkain. Halika dito, may dala akong pagkain. Pag tinatawag ko kasi, lumapit ha. Buti naglakad-lakad ako pupunta dito. Humuni ka. Sigaw ako ng sigaw. Halika na. Kumusta na yung paa mo? Bato ba yan? Hindi naman pagkain niya, bato yan. Ha? Bato yan? Ano po yan? Bato yung inaapakan mo? Halika, kumain ka. Awa mo ng baby Bagwis ko. Halika, kumain ka dito. May dala ko sa iyong pagkain. Ay, biyabantayin mo dyan. Ha? Halika. Mga kasinag, andito pala si Bagwis. Tawag ako ng tawag kanina, sigaw ako ng sigaw, andito pala siya. Siguro mga kasinag, uminom siya dito sa may tubig na ito. Or naligo siya. Ayan lang siya oh. Kung hindi man siya naligo mga kasinag, uminom ng tubig, baka naghahanap siya ng pagkain. Siguro nag-aabang siya dyan. Kunin natin mga kasinag yung ano niya, yung tawag nito, yung pagkain niya. Kunin natin dito. Kunin natin mga sinag. Bakit parang mailaw yung aking damit? No? Kaiba ang aking damit. Bagwis! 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 Halika! Bagwis! Bagwis! Ito yung pagkain mo! Bagwis! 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 Bagwis ah! Bagwis! Ano kakain nun?
Ha? Kanina wala namang kinakain siya. Parang... Ano yan? Ano kinakain mo dyan? Kanina wala naman ako nakitang kinakain ka dyan. May dala pati ako sa inyong pagkain. Ano ba yan? Ha? Anong kinakain mo na yan? Tayo dadaan. Wala naman. Wala ka naman bagang kinakain yan. Ito. Dala ako sa'yo. Ay, karne. Yung tira kahapon. Hita ng manok mga kasinag, oh. Yan palang kinakain mo. Ah, okay. Yan, oh. Kainin mo na yan. Ayan mga kasinag, nakita niya naman si Bagwis. Kala ko kanina kung ano yung binabantay niya dito. Yung karne pala ng manok, yung hita. Kasi kahapon mga kasinag, binigyan ko siya ng isang buong manok na native. Pero kinatay ko naman yun. Yung hita pala naiwan dito. Tapos dialhan ko pa siya ngayon ng pagkain. Bagwis, kumusta ka na? Ha? Kumusta na yung paa mo? Ha? Kumusta na yung paa mo? Ayan mga kasinag, muli ko kayo na-update kay Bagwis. Yan, kumain na si Bagwis. Shoutout pala kay Idol ko Pinuhan, kay Ken Sander Japan, kay Mr. Binigalang, Domingo Sandico. Maraming salamat po sa inyo sa lahat ng tulong nyo. Shoutout din kay Ma'am Chewy Official, si Gilas Adventure, Alejandro Coracha the Master, Bicolinyo J&J. Shoutout po sa inyong lahat. Maraming salamat po sa inyong suporta. Sa ating mga viewers, subscribers, maraming salamat po sa inyong mga kasinag. At hanggang ngayon mga kasinag, tiyatangkilig nyo pa rin ang ating YouTube channel. Maraming salamat po talaga. Ayan naman si Bagwis mga kasinag. Muli ko kayong na-update sa kanya. Sobrang naawa talaga ako sa kanya mga kasinag. Kasi nung nakaraan, di ba? May tali siya sa paa. Tinalian siya. Hindi ko alam kung sinong napakabuting tao na gumawa nun. Kaya sobrang naawa ako kay Bagwis mga kasinag. Pero ngayon mga kasinag, si Bagwis medyo nakaka-recover na. Medyo okay na siya. Sige, nakakain na. Kainan na yan. Sige, kain na. Babantayan kita. Sige na, kain na. Sige na po. Sige na. Sige na, Bibi Bagwis. Opo. Sige, kain na. Pagkakain mo, maligo ka dyan, ha? Maligo ka pagkatapos mong kumain. Sige na, kainan na yan. Opo. Opo, sige na, kain na. Kainan na yan. Opo, pag lumakas ka na, balikan mo yung may kasalanan sa'yo, ano? Opo. Awayin mo kung sino nagtali sa'yo, ha? Pag malakas ka na. Opo.
Sige na, kain na. Sa ngayon mga kasinag, si Bagwis talaga na medyo ano siya medyo matamlay. Hindi kagaya dati na mabalasik, malusog, napakatikas niya. Pero ngayon mga kasinag, simula nung pinakawalan namin si Bagwis mga kasinag, hanggang ngayon, yan ang naging itsura niya. Nakakaawa na. Nung pinakawalan pala namin si Bagwis mga kasinag, hindi natin alam kung saan baka pumunta si Bagwis. At nahuli siya. Tinalian pa siya. Kaya sobrang nakakaawa talaga. Kaya ngayon mga kasinag, huwag kayong mag-alala. Dito na si Bagwis. Alagaan natin. Alamin muna natin mga kasinag ang desisyon ng DNR. Kung ano po baga talaga ang plano nila dito kay Bagwis. Kasi pinagbawalan nila akong i-vlog si Bagwis mga kasinag. Kasi alam daw kasi mga kasinag ng head nila, ng pinakamataas sa kanila, na si Bagwis pinakawalan na. Hindi pa yata alam nun na bumalik na si Bagwis dito mga kasinag. Hindi ko na sa kanila si Bagwis na bumalik dito. May tali sa paa. Isinend ko sa kanila yung video. Tapos picture. May tali si Bagwis sa paa. Sige na, kain na. Ubusan na yan. Kain mo, maligo ka ulit dyan ha. Sige na, kain na para madali ka makarecover. Lumusog ulit ang iyong katawan. Bumalasi ka ulit. Opo. Opo. Ayan mga kasinag, muli ko naman kayong na-update kay Bagwis. Muli nyo naman siyang nakita ulit dito sa aking pangalaga, dito sa kanyang teritoryo mga kasinag. Kaya maraming salamat po sa inyo mga kasinag. Sa lahat ng nagmamahal kay Bagwis, maraming salamat po mga kasinag. Alagaan natin siya habang andito pa sa aking puder. Pero ipinaalam ko na ito mga kasinag sa DNR kung anong decision talaga nila. Kaya antay-antay natin mga kasinag. Ayan mga kasinag, hanggang dito lang. Maraming salamat po sa ating 29,000 na subscriber. Maraming salamat po sa inyong lahat, sa inyong suporta. Kaya mga kasinag, bye-bye.